Okay, what's up ka-adventure? I'm back my channel, Neto Adventurer. Don't forget to click the notification bell and subscribe. Okay po, nandito po tayo sa BIPAR, sa Bureau of Fisheries Aquatic Resources po, dito sa Kalangaman, Ubay, Bohol. Ngayon po, papasokin natin at saka pasyalan po natin yung malalaki na tilapia at saka maliliit na tilapia dito po sa loob. Tara po, let's go po. Pasyalan po natin dito po sa barangay Kalangaman, Ubay, Bohol na ang area po dito. Yung maraming inalagaan dito na tilapia. Dito po yung maliliit at saka yung malalaki na tilapia dito po bibilhin. Yung pang fish pan po na alagaan dito po mabili po dito sa BIPAR po. Okay po, papunta na po tayo sa BIPAR. Titingnan natin yung inalagaan nilang malalaking tilapia, giant na tilapia po. Okay? Papunta na po tayo sa area. Dito po. Okay ka-adventure, what's up? Puntahan po natin ang opisina sa BIPAR at saka yung mga inalagaan nila na malaki na tilapia po dito. Dito po mabibili po dito ng mga tilapia panglagay sa fish pan po. Okay po. Okay po, nandito na po tayo sa opisina sa BIPAR, sa Bureau of Fish Aquatic Resources. Ngayon po, atumakin kasi kung may stock na, meron na sila ditong nilagaan. Okay po. Okay po, nandito po si ma'am. Okay po. Magandang tanghali po, ma'am. Magandang tanghali po, sir. Ito. Sino pangalan mo, ma'am? Ellen Ibisa po, sir. Matagal ka na dito, ma'am? Ano po, sir? Mga 10 years na po, sir. Si ma'am po, ka-adventure, 10 years na po dito sa BIPAR, sa Bureau of Fish Aquatic Resources. Fisheries. Bureau of Fisheries Aquatic Resources. Okay, nagkamali po ako, ka-adventure. Okay po. Ngayon po, saan pa ang stock nyo sa pagkain ng tilapia po, ma'am? Dito po, sir. Okay po. Papasokin natin yung stock ng pagkain ng tilapia po, okay? Ito po, sir. Ito po, papasok po tayo, makaka-adventure. Okay, pinapasok po tayo ni ma'am. Thank you po, ma'am. Ito po ito po ang ipapakain sa tilapia. Wala bang bangus dito po? Wala po. Wala pong bangus. Doon po sa Sunog at saka Doon sa ibang area po. Doon sa ibang facilities ibang barangay, yun mayroong yung bangus doon. Dito lang, ang tilapia lang po. dito po tilapia po kasi yung tilapia sa matabang po, ma'am, no? Oo, sa freshwater. Sa bangus, yung salt. Yung brackish water. may halong alat. dagat. May alat. Okay. Bawal yun yung bangus dito sa tabang na Pwede tubig. naman pong bangus dito pero i-acclimatize muna. I-process muna. Okay. Ito po ang pagkain ng mga tilapia dito po. Makita natin. Ito po sa area, stock po dito. Pero bakit po wala pang stock doon, ma'am? Dito bakit hindi pa nilagyan ng tilapia dito, ma'am? Wala pa po, sir, kasi wala pang similya. Wala pang similya. Dito sa ito ba sa inilagay, ma'am, na anong stock po ito? Ito makita natin na adventure, maliliit na mga ano po to, ma'am, tilapia po ito? Yes, sir. Yan po ang mga fry ng tilapia po, sir. Ito po yung maliliit na tilapia. Opo. Kung mayroong taong bibili po dito kukuha? Yes po, sir. Okay po, ka-adventure. Titingnan natin yung dito, maliliit na tilapia. Ito po. Ito po, makikita natin po yung maliliit na tilapia. Ito po, makikita natin. Amazing! Yan. Yan po ang maliliit na tilapia. Dito lang to ilagay, ma'am, o i-transfer po sa ibang. Diyan lang po inilagay, sir, kasi konti lang po, sir. Pag marami na, nandun sa tangke po, sir. Saan po ang tangke dito? Yan po, sir. Dito. Okay, ka-adventure. Pag lumaki na ito, ilagay po dito, ipasok dito. Dito po sa may tangke. Dito sa Bisaya, tangke po ang pangalan po. Sa, ano pong pangalan po dito? Tangke lang? Tank po, okay, sa Bisaya, tangke po. Ito, tank po ito sa English. Ito po makikita natin, wala pang laman kasi yung makita natin na tilapia, maliliit pa yun.
Okay, ka-adventure, ma'am, yung mga bisita, ma'am, bibili sila ng tilapia? Opo, sir. Okay, yung adventure, may bisita po si ma'am. Taga saan po kayo? Taga saan? Nonido. Sa Binonido po sila, bibili sila ng tilapia. Anong pangalan ng maliliit na tilapia, ma'am? Yung, Fry po. ma'am, ano po, ma'am? Fry tilapia, sir. Fry? Fry. Fry yung maliliit. Opo. Okay. Yung maliliit na tilapia po, ka-adventure, fry tilapia po, yung maliliit. Ito po, ma'am, pasok. Ito po ang mga visitor po ni ma'am. Ito po yung bibili. Sila po ang mga client. Client, opo. Client po sila, bibili ng maliliit na tilapia. Okay, makikita natin po. Ito po, opo. Ito po. Pinasok na. Nilagay sa fry bag. Nilagay sa fry bag, ma'am. Opo. Sa fry bag po nilagay po yung maliliit na tilapia kasi may client silang bibili ng tilapia po. Makikita natin. Hindi na lalagyan ng oxygen, ma'am. Lagyan po. Lagyan po ng oxygen. Okay po. Lalagyan po ka-adventure ng oxygen. Makikita natin. Okay po. Makikita natin. Yung maliliit na tilapia, pinasok na sa may plastic po. Ito po. Makikita natin. At saka, lalagyan ng oxygen para mabubuhay yung nasa loob yung tilapia. Makikita natin po ka-adventure. Kinukuha ka na ni ma'am yung oxygen. Ito po, makikita natin. At saka lagyan ng ito po. Rubber band. Rubber band po. Ito po. Talian po ng rubber pagkatapos na lagyan ng ka-adventure. Makikita natin yung maliliit na tilapia nasa loob ng plastic bag po. Ito po makikita natin po. Nalagyan na po ito ng oxygen po ni ma'am kanina. Ito po. Pagdating po sa fish pan, ito po lahat aalagaan, palalakihin po ito. Makikita natin yung maliliit na tilapia. Mamaya po puntahan natin yung malalaki na tilapia doon, pagkainin natin. Ito po makita natin. Ito po mga maliliit na tilapia. Ito po makita natin yung maraming na tilapia po. Ang oxygen po. Ito po. Ito po. Ito po na. Ito po na. Pasok na po ang oxygen dito sa laman ng plastic po. Bubuhay ng matagal yan kasi may plastic na at saka may rubber band. Nilagyan ng rubber band para pang tali po. Okay, ka-adventure, don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer. Narito po tayo sa BIPAR, sa Bureau of Fisheries Aquatic Resources. Kaya kasama po ang mga client po galing ng Binonido, Bohol. Bumili sila ng maliliit na tilapia. Okay, ka-adventure, makikita natin yung paggalaw ng malalaking tilapia. Ito po, makikita na natin. Ito po. Ito po. Yan. Pinapakain na po yung tilapia. Ito po. Ang ginagawa ni ma'am po, ginawa niya ng sounds para pangtawag ng doon sa malalayo na tilapia. Ito po. Sign po ito na para kakain na po yung tilapia. Okay po, makikita natin yung paggalaw ng makikita natin may puntahan natin ang area doon. Area doon dito po. Ito po, po makita natin ang paggalaw ng malalaking tilapia. Ito po, makita natin po. Ito, makita natin po. Puntahan po natin ang ibang area po dito. Kasama po natin si Ma'am Ellen. Ma'am Ellen, Ma'am Bambilin. Ma'am Ellen. Okay po.
Okay, ka-adventure. Napasyal po tayo ni ma'am sa ibang area po. Ng ibang pispan po. Makikita natin. Dala-dala ni ma'am yung lalagyan ng pagkain ng tilapia. Malalaki po ito ma'am. Ito po ang ano pong tawag ng tilapia? Giant tilapia po dito. Okay po. Okay po. Pinasay na po ni ma'am. Ito po makikita natin ang paggalaw ng malalaking tilapia po dito. Ito po. Ito po, malalaking tilapia. Ito po yung inahin ng maliliit na tilapia, ma'am. Dito magkukuha ng... Ito po ang mga breeders namin. Dito po ang breeders nyo, ma'am? Opo. Okay po, makikita Then, natin. dito po namin kinulik yung mga fry. Yung mga fry, yung maliliit na tilapia. Opo, okay po. Okay, ka-adventure, makikita natin ang malalaki na tilapia na kumakain na. Ito po, ang paggalaw ng tubig po. Kasi kumakain na ang tilapia. Maraming tilapia po dito. Malalaking tilapia. Ito po makikita natin. Ito po. Klase ba to, ma'am? Iba-iba to. May lalaki at saka babae po. Opo. Sagol-sagol. Iba-iba na po. May babae at saka may laki. Okay po. Okay po. Okay po. Okay po. Ito po makikita natin yung mga tilapia po na gumagalaw po. Ito po. Marami pong tilapia, mga ka-adventure, na pinapakain po dito. 1 kilo bang isang piraso ng tilapia po? 2 kilo po, ka-adventure, yung 1.5. May 2 kilo, ma'am? Wala? 1.5 kilo po ang isang tilapia po dito. Yung ito pong hybrid po ito na tilapia po. Opo. Hybrid na tilapia po, ka-adventure. Ito po makikita natin yung paggalaw ng tubig kasi kumakain yung malalaki na tilapia. Okay, ka-adventure, nandito po tayo sa BIPAR, sa Bureau Fisheries and Aquatic Resources po. Makita natin ang malalaking tilapia na kumakain po. Ito. Doon po mga tilapia po. Ilang piraso po na nakalagay dito, ma'am? Na tilapia? More or less 500, sir. 500 tilapia po ang nandito. 500 pieces po ang tilapia nandito po na pinapakain natin at saka ni ma'am. Okay, adventure, ito po malaki na ito po, ma'am, ilang piraso po dito nakalagay na tilapia po dito sa malaki na pispan? 600 pieces po. Okay po, ka-adventure, makikita natin yung malalaki na tilapia. Yung maliliit na tilapia, ma'am, saan yun kukunin pag Diyan lang po. i-scoop lang po namin. sa may kilid? Oo. Lalabas lang sila sa kilid po, ma'am? Opo, sir. Yung maliliit, yung fry na maliliit na tilapia po dito sa gilid, dito lang kukunin. Lalagyan ba na sila ng pagkain, no? para lumabas ang maliliit na tilapia? Pwede rin. Pwede po. Ito po makikita natin ang malalaki na tilapia. Ito po. Hindi pa ito pinapakain. Madali lang nauubos doon na yung pagkain na nilagay kanina ni ma'am. Kasi matakaw ang mga tilapia dito kasi malalaki na. Hybrid po ito na tilapia. Dito, ma'am, pwede tayo maglagay ng pagkain, ma'am? Okay po. Ilagyan ni ma'am ng pagkain. Yan, ito po. Makita natin. Okay po. Ito po, makita natin yung tilapia na kumakain na. So, okay po, ka-adventure, lumabas na yung mga ibang tilapia na kumakain na.
So makikita natin yung malalaki na tilapia. Ito po, makikita natin. Yan. Yung pagbili, ma'am, by pieces, ma'am, by dozens. By pieces po. By pieces. At saka depende sa size po. Magdepende sa size. Yung maliliit na fry, ma'am, paano nyo bini yung fry na maliliit, paano nyo binilang? Kasi maliliit yun. Per head po. Per head. Buti hindi kayo maliban po. Hindi kayo liban po. Sanay na po eh. Sanay na po si ma'am magbilang ng maliliit na tilapia. Yung 2.5 po pieces na tilapia, yon ay 250 po. Tama po? Yung maliliit na tilapia o 2,500, ang mabayaran po 250. Pag 2.5 pieces, 2.5 times yung pinakamaliit po 20 centavos, 500. yung isa. Opo. Opo, 500. Sa 2.5 yun. Opo. Sa malalaki po 1,000. Depende po. Depende, okay po, ka-adventure. Depende po sa size ng fry, yung maliliit na tilapia. Depende po sa yung size. O ilan po ang presyo yung sa malalaki. Okay po, ka-adventure. Nandito po tayo sa BIPAR, sa Bureau Fisheries Aquatic Resources po. Sana po nagustuhan nyo ang video ko. Don't forget to subscribe my channel, Renato Adventurer, and click to notification bell. God bless po, and thank you po. Salamat po. Thank you po, ma. Kaway, ma'am. Kaway. Ma'am Ellen. Ma'am Ellen. Ebesa po. Ebesa po. Okay. Thank you po, ma'am. Thank you po sa lahat. Thank you.